aton topic yan na Christ command for the church. Ang Ginoo may daya command. Diri lang Ginoo gintawag ka para magbinalik-balik sa simbahan. In fact, if you study the Bible, aanhin mga command, ang mga dos and don'ts. Dapat talaga ma-discover ito han usa nga Kristiyano. Amen? Kasi Sir Jesus, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of God, but only those who does the will of my Father who is in heaven. At tula ang mga nagbubuhat han kaburoton han amay nga adto ha langit. And following God's command, this is will. Amen? Will ni Lord talaga. So, yan na aton i-discover ang Christ command han ni Jesus. Kami nakita kat passage. Basahon taan ay ang happy na. Sabot ko nga waray dadara. Oh. Okay. May naka mo Bible? Dara niyo yung mga Bible. Ito ay taha Mark chapter 16 verses 15 to 20. Mark chapter 15, verse 16 to 20. We will be reading from the New International Version. Okay? He said to them, go into all the world and preach the good news to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. And these signs will accompany those who believe. In my name they will drive out demons. They will speak in new tongues. They will pick up snakes with their hands. And when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on the sick people, and they will get well. After the Lord Jesus had spoken to them, he was taken up into heaven, and he sat at the right hand of God. Then disciples went out and preached everywhere, and the Lord worked with them and confirmed his word by the signs that accompanied it. So, this is a command. In fact, in Matthew chapter 28, it's called the Great Commission. Before Jesus ascended back to heaven, nagbilin anay hiyahin nga mga importante. In fact, Great Commission for the believers. Take note that this is not only for the 12 disciples of Jesus. It's for all who follow him. If you are a follower of Christ, then this is for you. Amen. Waray na ang mga disciples 2,000 years ago, waray na heran. This is now our responsibility to take the gospel to the lost world. Amen. Aton iniya na responsibilidad. And we are continue to raise up the next generation that will worship the Lord, that will change the nation. Amen? So, adi kita na para mag-respond han tawag han Ginoo. Actually, mga kabugtuan, our seminar today, this is not just for our own. Di relanin para han aton kalugaringon nga kaaram, paano kita mag-cell group, paano kita magkamay-adahan, kaisog, pagpamuhat ang baruhaton, pag-cell group. Kasi damuan di rin nagsi-cell group, kaya iba hisitan, tan iba nahadlok. I think waray man ada nadiri haaton, di ba? May da ba nadiri? May daw mga refusing, waray ano? Ang kaurugan lahaton, reluctant, afraid, di ba? Salitot ato na hahadlukan. Aton niya nakapanahonan, di rin naangay kita mahadlok. Ang una nga panahon, pinamumugutan hiraulo.
Diba? They were persecuted and they were put to death for the gospel's sake. Yan na ang aton, aray na nga niya, no? Hayahay na ganun aton yan na panahon, pero diri dapat kita maging kampante, dapat maging blessing kita ha iba. Actually, ining aton niya na training, this is not just for our own. Mga kabugtuhan, we can be a blessing to other churches also. Amen? Pag may nakuha ka man din, you can share this truth to other churches, other people. Para hira magkamay-ada. Damo nag-approach sa ako niya, karuyag nira magpatutdo. I think, maabot talaga ang panahon, kita magiging model nga church din ikat Balogan, ang mabulig kita, iba nga mga simbahan. Bubuligan naton nga damo ang mga tao nga makakilala ha Ginoo. Because this is what we are called for. Amen? Amo hindi nga gintawag kita, mga kabugtan, gintagang kitahan, Ginoohin, bag-o nga kinabuhi. Man, iba na kita yan ha. We are new creation. Ang aton niya na mga thinking, iba na. Diri na more on kalibutanon. Ang aton thinking yan na more on the kingdom of God. Anon akon may i-contribute sa kingdom of God. Kasi na aton thinking yan na. So, praise the Lord mga kabugtuan. Actually, our Lord began and established His church during His earthly ministry. Because He had a work for it to do that no other institution could do or was authorized to do. Diri inigin interest nga buruhaton ngadtuhan mga secular schools, hospitals, ano ba? Senate, Congress, or even any government institution. Di ba? Waray nag-interest niya to, but Jesus only entrusted these works to the church. Hasimbahan lang niniyagin tapod, waray na iba. Ini nga King of Kings and the Lord of Lords, gintapuran niya ang simbahan. Kita mo waray hindi nagbubuhat nga ngadto ka ha City Hall, waray dito hindi nagbubuhat, di ba? Ngadto ka mo ha secular school ay isisyo, Summer College or any secular school, waray, di ba? So it's an honor for us nga ini nga buruhaton gin interest ini aton. Imagine ini nga hadi han mga hadi nagtapod han buruhaton ngadtuhan iya mga katawhan. So palakpakan naton mga kalugaringon. So you are one of those who entrusted this work. Because an church is not a building. Okay? Ang simbahan di rito building, but it's the people who were saved by Jesus. Diri ang church building, to tell you. Ang church is the Bible-believing people. Kita nga mga tao nga nagsisimba ha Ginoo. And that's why Jesus entrusted and committed to this church the responsibility of evangelizing every continent, every nation, country, empire, kingdom, state, city, town, or villages, wherever lost souls are to be found. Amen? Nga bisan man diin nga lupalop han kalibutan nga kundiin may dakalag aton gud ito kakadtuan. The church or every church is to be a missionary organization. I repeat, the church or every church is to be a missionary organization. We are an organization with a mission because to the church has been revealed the most glorious message known to man. Ngadto lahat church gimpadayaghan Ginoo ang glorious nga mensahe nga kailangan talaga mahibaruan hit usa nga tawo. But mga kabugtuan, the problem with missions today is that too few Christians really understand the functions of missions and the ministry of the local church. May mga nagsisiring, may mga something that
missions para lain hadtuhan mga active or there select few in the church who think and talk about missions. May dito, di ba? Ang kasabot kasan iba nga, ang mission, ibig sabihin ng pag-reach out han mga lost, para lain hadtuhan mga active simbahan. Kasi kung kikitaan mo talaga simbahan, gugutilan active ano? Ang mga church. Ay, praise God, inidin niya church, every time nga may dakita mga buruhaton, diri talaga ako nagpo-problema. Anakon, pag-aram nala, kasi nga tanan kumikilos, nga tanan nabulig, nga tanan nagtitik part ha kingdom of God, han buruhaton ha Ginoo. Praise the Lord. So, someday diri ka mo ito magbabasol because the Lord will say to you one day, well done, good and faithful servant. That's what we want to hear from the Lord one day. Amen. Ayaw natin marinig kay Lord and Master niya, depart from me, I never know you. Di ba? Dapat maging aware kitahan duha nga statement that will be uttered during the judgment seat of Christ. Well done, my good and faithful servant, or depart from me, I never know you. So, church laging padayag ani nga mga karuyaghan Ginoo ipabuhat. Ngan an iba kasi mga kabugtuan, ang kasabot nila nga it's only the select few in the church who think and talk about heaven. May iba naman nagsaring na an mission ko no, may part la ito di daha church ministry, but it's certainly not its top priority. May dahito mga tao nga nagsisiring nga an mission and reaching out for the lost, dire ito hiya top priority han church. Actually, when I became a pastor, when I pioneered this church in 2010, ako na dito gin-emphasize sa church that the main ministry of the church is soul winning. That's the main ministry. Because that's what Jesus died for. Kasi iba, kita mo iba nga mga churches, an main ministry, music team, music, ano pa, children's, ano pa, gin serve, diri ba ito malain. In fact, kailangan nga ni nato ng mga ministry at church. Di ba? Din church, kaupe, kadadamo pan ministry. May doon na kita media ministry. May nadugang pa yana. Ano ba ito nadugang yana? Ha? O, publication ministry. Di ba? Magkadugang pa nga ni kita ministry, hospital ministry or prison ministry. Mag-isog din ni mag-evangelize sa prisuhan. Pag-contact la ka mo akon kay. So, damo naton ginbubuhat yan na, damo ng mga ministry at church. But, you know what, to tell you mga kabugtuan, ang karuyag nato dito nga maging ID talagahan church, nga ato dapat main ministryhan, Souls for Christ Assembly, is to win the lost at all cost. Ha? Win the lost at all cost. Kahit sa anong pamamaraan. Ha? Kung kailangan ni mo tutukan didihan 45, tutukin na ito, madarala dida heraha Ginoo. Amen. So, asa ito na aton mga kabugtuan. Asa ito, ano ba naman, nato dira nga, ang mission ko may dala ko na place ha church, pero diri hiya, certainly not the heart. So, ganito ang mga ideyahan, mga churches, mga kabugtuan. Ang kamatuoran is that, mga kabugtuan, if a person has a right relationship with God, he or she will undoubtedly come to a conclusion that the church has a responsibility to take the gospel to the lost world. Actually, mga kabugtuan, adton may dala mga may da talaga maupay nga responsibilidad di daha Ginoo, may eksakto, tama, right relationship with God, and natik part han mission. O, seton nagkakamay-ada ka talaga, and in desire heart nga ano sa nga tao makabig di daha Ginoo. Because maaram na kita kung anong consequence ang tao nga di rin makakilala ha Ginoo, di ba? Maaram na kita. And that includes our
families, friends, di ba? Classmates, boardmates, neighbors, di ba? Na huhuna-huna ko nga nito, nasaring man ako. Nagpapastor na ako. Naku Lord, nagpipinastor ako din hiya Katbalugan. I'm reaching for the lost souls here in Katbalugan yet. An akon pamilya diri dara-dara, diri ma-reach out. So, diri malata ko makapenetrate nga to. Amo kay papalayas nga ni ako. Gimpalayas talaga ako. Oh, pag gusto talaga istorya, lumayas ako habalayo, dahil lumayas. Lumarga talaga ako kay kuha na ako, gimpapalayas talaga ako di. Lumarga ako, ngayon ako kumadto, sa Bible School. Oh, palayason nga ni kamo. Pwede kamo kumadto Bible School. So, ang buti kayo nung nga Bible School, waray, tanda nito niyo, waray ako intention pastor. And it's not even my ambition nga magpastor. Kaya nga nila na, pag meditate nga ako, Lord, kaya nung nagpastor ako. Samantala, for 5 years, I've been encouraged by my pastor to go to Bible school. Naku, nadiri talaga ako kasi nakita ko damo nga mga pastors nga, nakuha na kong mga kinabuhi, naluluoy ako, nadiri talaga ako magpapastor. Sagutan akon, naku Lord, okay naman nga. Dito kasi amon ko anak ko nin youth president. Okay naman, youth president, namumuhat naman ako Lord, okay na ito. Pero ang Ginoo waray kumaruyag. Allow niya nga palayason ako. So, amo na ito ni story, nga ko dito. So, ang tao kung may da talaga ungod nga relasyon didaha Ginoo, he will undoubtedly come to the conclusion that the church has a responsibility to take the gospel to the lost world. Amen? Ang simbahan ang may ada responsibilidad. Magdarahan mensahe hang katalwasan. Maupay nga sumat ngadtuhan mga katawhan. Amen? While there are many aspects of responsibilities and duties that lead upon the church, its main ministry is evangelization. Amen? Damo ang mga responsibilidad dito sa nga simbahan. Mga kabukabugtuan, diri talaga madali pag dumarahat o sa nga simbahan. Diri madali. Baga-baga ka nagpipinasan han kalibutan. Pero pag tinawag ka talaga hang Ginoo, may kalipay talaga. So, it's not, damon mga responsibilidad nga gin-entrust han Ginoo ha kasimbahanan. But you know what mga kabugtuan, its main ministry is evangelization. Amen? Siganin mo kalugaringon, evangelization. Okay? Evangelize the sinners, baptize the convert, and teach and train them to become a disciples of the Lord. Amen. Kasi, mo ito, train, sayang. Kasi, kaurugan ng mga churches, dati mag-evangelize, dati. Then, nagbabaptize, but ang problema ng mga kasimbahanan, waray mga trainings, waray mga equippings. Napaka-importante ito. In fact, sa rin ko nga ni J-Will ito, han simbahan, han usa nga growing nga simbahan. Kung papakainan ako kung kaya nga ang church nag-grow, because of this J-Will nga gin-apply nato na church. Trainings and equippings. So kailangan talaga ang mga anak hang Ginoo ma-equip for the advancement of God's kingdom. Bugto, harani na ang pagbalik hang Ginoo. Dahil ako nasa ring, Lord, harani na ang pagbalik ni mo, 51 cell group pala naton. Ano ito, damo na, tama na ito? Or ano? 51 cell groups. Kulang pa ito kasi ang akon talaga goal in 5 years maabot kita 1,728. In 5 years. Kaya ba? Kaya ito naton kasi upod naton ang Ginoo.
Di ba? Ang promise ni Lord in Matthew chapter 28 verse 20, and I will be with you even to the end of the age. Maram ka mo, mag-uupod la ang Ginoo ngadtuhan mga nag-i-evangelize. Pakadto daw ha beer house kung mo poday mong Ginoo. Diri. Jesus, and lo, I am with you always. Ayaw kahadlok. Nag-evangelize ka, ayaw kahadlok. Because Jesus promised it to His people, yeah, and lo, I am with you always. Even to the end of the age. Grabe ito nga promise, mga kabugtuan. Siguro di rila kamo ito aware. Amaton, dira ko nasusumo pagpabuhatan, burato na Ginoo, because I know God is with me. The same is true with you. Kung namumuhat kita buraton, that promise in Matthew chapter 28 verse 20 is for you and me. Para ito haaton. Diri ito parahan nga tanan nga tao. Nakuha niyo? That promise is for all the people of God. So, in Matthew chapter 28 and Mark chapter 16, the Lord Jesus forever settled the question of what the church exists for by clearly defining its mission and purpose. Nasarang Jesus, wala, waray ko do'y ka ibutang, adi dinala. Ako man didigin highlights, ibig sabihin, ginbimo ang kuhan PowerPoint. Waray nga na, basahan ko nala. Nasarang Jesus sa Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Verse 20, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always, to the very end of the age. Take note of this verse. May dahiya command to be obeyed, may dahiya promise to claim. This is what you have to do when you are doing your journal. Take note of the promises of God, and also take note for the command of God. Because God, i-require kita kung paano kita nagsugotan iya mga command. Always, kita ito niyo, pag mag-journal ka mo, kita passage, kita dida kung ano ang mga commands to be obeyed. Okay. Kita naton ang command din nga, Matthew 28, 19 to 20. O sa nga command, go. Command, go is a command, di ba? Ano pa? Make disciples. So, it's the responsibility of the church to raise up disciples. So, kailangan kita maghimuhan mga disipulo. Di pa? Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So, another command to be with bunyagan. I think the way ang church na natabuyan na, di rila kita magbubunyaghin usa ka bisis, usa ka tuig. Kaya be prepare kita mga kabugtuan. Last year, aton na-baptize 53. Last year, pira? 40? 40 plus, di ba? So yan na, damo na nag-respond to become seal leaders. I think, diri nala ini once a year. In fact, if you study the Bible, wari dito ginsisiring nga, magbaptize ka mo once a year. Dito pag tumuod ang tao ha Ginoo, bunya gidayon, itapsaw dayon na tubig. So dito, dapat. Mark chapter 16, verse 15. Nasaranggit Jesus. Jesus said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. So, humayo kuno kamo hangad to ha bugos nga kanasuran ngan iwali ang maupay nga sumat
hangatanan nga mga katawhan. Para maintindihan naton mga kabugtuan ini nga command ni Jesus sa simbahan, may tulo nga butang nga kailangan naton i-consider. Three things we need to consider. Number one, the responsibility. So, the church has a responsibility. In Mark chapter 16 verse 15, nakabutang din ang responsibility is to go. That's the responsibility of the church. To go. Siya sa pit, go. Go means to move. Amen? Asa ito ang karaysigmunhan, go. Move from one place to the other, or leave, or depart. That's the meaning of the word go. Jesus said, go, not come. Amen? Kung nakakamla din na, may dakita dito ang mga aser. Oy, kadi na ka mo. Mapupuno na. May 5 na lang lingkuran din. Baga kababahan, nagtatawag dito ang mga jeep. Ano pa ito tawag? O, konduktor. May mga nagtatawag ito dito. Diba? Jesus said, go. We must be going. Amen ba mga kabugtuhan? We must going because people are not going to come to us primarily for the gospel message. We need to take it to them. Huhungit pa nga ni ito kay nadirihirahan gospel. Di ba? Tikang pahadton mga katikangan, mga kabugtuhan, when the Lord established the church, His disciples were commanded to go. Ang una pala, Hira Matthew, Hira Peter, they were already commanded to go. Makuri nga niya ito kay ang mga ging-command nga ito pag pamuhat ang buraton, mga tao lang, awaray mga profession, di ba? Most of them were fishermen. Di ba? Yan na, may mga teacher, may mga engineer. Di ba? Hadto, talaga good mga kabugtuhan because they were willing to obey the Lord's command. Nakuha kasiniraan ang kasing-kasinghan Ginoo. So, dapat makuha lahat natin liwat ito nga kasing-kasinghan Ginoo. Actually, kung di rin natin makuha ito nga kasing-kasing ni Lord, di rin kita magiging keep going. Di rin. Di ba? Para kita pakialam hadton mga tao nga pag mamatay hiray nga ngadwera impyerno. Para kita ito pakialam. But the moment na kita nag-grasp naton ini nga truth that the Lord Jesus led to His church, grabe nag-aalburuto. Hipat, grabe ang mga invite. Grabe, may danaya invite mga taga St. Mary. Kaya re-reach out ito naton Pathakwan Campus Ministry. Very good. That's raising up in the next generation. I-reach out naton ang nga tanan nga klase han mga tao. And reaching for the young people is reaching for the next generation. Ang sunod nga generation han mga tao. Di ba? Kasi ang mga lagas, waray, pakuan na ito tipakadto na tira. Ang kakadtuan. Pero ang mga next generation, hikamo, mga susunod nga saling lahi. Kasi ito ang mga tao nga gagamitan Ginoo. So the disciples were obedient to the Lord's command. As these disciples were obedient to the Lord's command, God blessed their witness and many souls being saved. Di ba? If you study the book of Acts, makita mo talaga ang mga disciples, they were the going people. And God blessed their witness. Damo ang tao nga naluwas. Damo ang mga tao nga nakakilala ha Ginoo. In fact, Peter, in just one preaching, 3,000 people got saved.
Usa pala ito nga, wali. Yan na, 3,000 nga wali, usala. Usala nga, kalag ang naluluwas. Ito, grabe. Because, ang mga disciples had to, they were the going people. In fact, if you study the Bible, especially the book of Acts, itala niyo, kung ikaw siguro, kung kita bangin, waray na, atras na kita. Because the disciple were accused of filling Jerusalem with their doctrine. They were accused of filling Jerusalem with the Word of God. And they keep going from house to house, teaching and preaching Jesus Christ. Amo ito ang iragin buhat hadto. House to house, kitalan ang model ni Jesus, ang ginhimo ni Jesus, pati ang mga Acts of the Apostles. Ang irahad to evangelism, door to door. Kaya ito niyo? Masita, okay, church. Yan nga Sunday, maupod ka mo akon. Ngadto kita ha mga balay, manunuktok kita. Okay lang ito ayo? May mag-iisog talaga. Actually, ito nga strategy ni Jesus, bagadira ko na, hakon laba. Of course, practice ito ni Jesus, model dito niya, pati ang mga disciples. Because, ikaduha ko makaupodhan mission, tawag ito Assemblies of God, SOS. Di ba? Adi pa, may kita bisita, Pastor Boyet, ada ni mo wife, Pastor? Ada ni mga leaders. So, we were on that mission every summer, tawag kasi SOS, Summer of Service. Ang mga Assemblies of God, pag summer, maglilib ito han ira mga trabaho, tapos magbi-mission. Umupod ako ito. Ang akong first mission sa San Miguel Leyte. Umupod ako. Pero, hadto pa diri talaga kito naupod kay pagi pastor nag-evangelism ngani ngadto masite pastor. Kak pwede na lingkor magadi baga napapa akuan naman naton pag lilingkuran ko la kamo. Kay duha na akong topic ba desa ako dira ako ito mailob. So, lingkuran ko la kamo. Okay tayo pero masama niyo yung mga loob ba? Pero nalingkod man nga ni kamong, di ba? So, ay nadto kita. Asa na? Amon pastor, pag nasa tayo pastor, siyempre, mag-church kami, marami ka amon church, 6 kilometers, di kang didaamon lugar nga tuhan church. Kasi di kami naokoy barangay, namon church sa town, han tarangnan. Tapos man ba kami, baktas la, 6 kilometers. It took an hour to reach the town proper of Tarangnan. Ika mo, dila ka mo San Pablo, makuring ka makasimba. Di ba? Kami, usa ka oras nga grabe, mga kabugtuan, ito akong sakripisyo nga, ang pagpaalaga na Ginoo, grabe yung kakuri. Tapos siya kung ma-backslide pa ako, ako nung una na akong nga experience kakuri, babaktas ka at least 6 kilometers, an hour, tuwok, wari pa man hadto, kamil kunta na akong sasakyan, karabaw, wari man kami karabaw. So, upod ako, waray lot mga pamasahe. Ako may pamasahe ako, pero an akong mga ginwiwin, waray man pamasahe. Di ko malutira kaya, librehon. So, laki diyan ako mabungyod na lakaira, balik, exercise man nga nini. Lakat, imagine na every Sunday, lakat. Many times, ginabutan kami oran na kalsada while walking, while baktasing. Nag-uutod lang kami to. Di ba? Kita mo ito. Kalsada, may damay itong mga umaan, mga ligid, di ba? Kawawa gano'n mga saging. Kuha kami itong mga down saging. Tapos, mo ito kukuhan, pagabot namon nga ito church, mga hulos nit amon dini, pati likod.
Pero pag nagdadayaw kami ha Ginoo, haros luminog liwat. Grabe mga kabugtuan. Pero you know what? Among kasi pastor, mahilig ya evangelism. Pastor Eb, mahilig ya evangelism. Kay Pastor Eb talaga, nakita ko yung cold talaga ya tupayo na church. Grabe babae, pero kaisog. Tapos, katay man ito ang church. Sige, ngaong kita, ngaong kami. Pagka siya niyan, may evangelism kita ha. Basta nagpipinasangil, good luck ako ito. Oo, nadirak. Imagine na lang, manunuktok kamuhan mga portahan. Kasi nakadto ako ha mission, amo ito ang instruction. Waray bis usa nga portahan nga dapat nimo latangan. Dapat nga tanan. Pero usagod lasan migiliti mausagodak didto nga balay nga waray kusudla. Nasiring ito may tag-iya ka, upay pang balay. Sige na laki na. Oh, talagang matutok-tok ka. Damo ka bisis nga, pag abrehang portahan, pag sa dito. O ano niyo toyo? As ako naman, stylist na ako, Ma'am, good morning. Kuwang kami, ako Simon Abondo, mga local kami nga mga missionary, we are here to share the word of God to you. Kung may da kami, may da kami reliyon, bag. Wala na lang portahan, kaya siyempre susukat ka. Grabe, at sa kadamo ito kabisis. Kadamo ito kabisis. Tapos sa second time, dako diri na ako ito tiupod niya is. Dako diri na, bagan ka makaarawod, nasarang ako. Imagine ha, may naglalaba dito ligid. I-evangelize mo ito. Mabulig ka paglaban. Ako, kaya naman, partner man. Ano akong partner, mabulig paglaba. Ako, share. Ako nag-share word of God. Grabe, maka-experience nga ni kamo ito. Siguro mangingisog pa kamo. So, at that time, manamon may upat nga taon nga gin-reach out. Kami San Miguel Leyte, ang iba duha Alin, may iba naman, an usa naman di daha Daram, kay duha Leyte, duha Samar. Tas you know what? The evangelism na kami, an among grupo, San Miguel Leyte man kami. Kada group may da kamo mga 30 volunteers, 30 kamo. Tapos divide kami into 4 squads. So kada squad may da mga, pero ito 30 divided by 4. Mga tagpito. Di ba? Tama ba, engineer? O at least tag 7 ano? Tag duwa-duwa, kinalang tag duwa, kay bangin may mga uyab ni yung mga kuhan, siyempre makarawod. Ano maka-experience talaga dito nga, mag-evangelize ka, nagbabaid ang tatay dito, sundang. Anakon ideya kasi siyempre ba, nakdidipugutan, kaya nakadiluyak. Isdugak nga dito, kanya, sige nak-evangelize na asawa nga nin anak. Pero naglilining-iligik dito ang tatay, nagbabaid at sundang. Damuan mga may experience. Kung karayag niyo maka-experience mga extreme, upod gamuhan SOS. Ambot, pastorada pa ba ito yan ha? Baga nawaray na, maswerte ka mo. Diba? Maupod ka SOS, magdadara ka pa 4,500 kay registration, imo ito pagkaon. Nasiman ako, ikaduha waray na umupod, nasiman ako, kaupay nira, siya ako. Ako pa umupod, akong pag-uol, mahatag pa ako 4,500. Ani kadua waray na ako umupod. Alagad ka man summer na no. Na Bible school, nagpanguli ng mga tao. Tawagan ako na among presidente. Simon, asa naman ka? Nakula ka, sir, adikat balugan. Di ba kakahuli nga amo kayong palayas ako? Wag ito ba sundangon? Hindi ako kanda ante. Ante kay kuan man na karawat man yan born again. At that time di pa Christian, pero na Christian na iya. Kada adlaw kami nagwa one on one, di ka ba born again ito? Ay, grabe. Ako natin siya, napapausa ko kan ante. Paano yan na born again? Kay waray good talaga chance kay
Grabing ka-religious. Alas 4 pala ito na ito simbahan, may dadidiya talukbong. Kurigod. Pero gintik it ko as a mission. Ako talaga ito yung misyonan. May dako talaga ginmisyonan nga. Ano pa ito? Ano pa ito? Nagmimisa ha, mga church ang Catholic? Lay minister. Ginistorya ko na no. Nasma ko, lay minister. Misyonan ko. Naku, misyonan tayo ikaw. So, nakikita, lay ministerya, batanon pa yan ako, misyonan ko ikaw. So, anak ko hindi, gimbarkada ko ya. Barkada ko ya. Nanidiya ko, dako pa man natin oras ano. Akong gingkukan nga, dapat 11, matapos kita usa, tapos break time, usa naman nga topic. So, istoryahan ko lanay ka mo. Okay lang ito ayo? Ginmisyonan ko yan, as man ko i-reach out ko yung lay minister. So, gimbuhat ko, gimbarkada ko iya. Nakita ko na iya hilig. Ba, ni mahilig basketball. Nasa ko, mahilig lot ako basketball. Magkakasundo kami ni. So, at that time, tikang pakasyad to ako, Manila, bago pala kanto na uli. Tapos siyempre, waray na kuyag-uyag, buyayon na. Balik ako pag basketball. Kay may mission kasi akong karuyag ko buhaton. Anak ko mission, ang lay minister. Tapos, basketball kami, basketball. Tapos, naayon niya akon, kay akon posisyon na basketball, point guard ako. Ibig sabihin, para pasakahan bula. Hiya, karuyag net. It basketball player kasi may mga pagkahangol ito. Karuyag kasi ito ni Rahirala magsusyot ang bula. Amat at basketball player. Ako ni Dia. Pero may kuyaging papasahan. Bisa na akong lay-up na. Kakanto ko pa iya. Awatak teknik. So to make a long story short, nakuha niyan akong loob. So one time, pag gani ko katbalogan, pumalitan to akong tubunghan manok. Palitan ko ya bula. Medyo may kamahalan lot niya bula. Nasyak hiya. Nasyak, sigurado ka ako na. Kuhin mo ito. Una. Mo ito yun. May na nakita di. So, amata na. Nagbanding kami mga chosen ones. Kaya ko, ito man, di na kami ito para dayo. Kasi, umapi na talaga ako itong mga dayo-dayo nga itong mga barangay, yung basketball. Ito dito mga barangay nga ito mabuhay. Pero may kami ito nakakadto dito. So yan, nakuha na niya na akong loob. Pero may ko yung papasahan, palitan ko yung bola. There times, sinupod ko yung katbalogan niya ni man, ngaon la kami, restaurant. Ngaon kami. Oy, ang pag-disciple, kailangan ni mo, gumastos, oy. Ha? Mga cell leader, naintindihan niyo ako ano? Dako itong bolig ano? Ang Bible na saring, the way to a man's heart is through the stomach. Diba? Mga lalaki, nangunguyab nga ni kamo, di ba? Ang teknik ito, bubusog na ito, nuyab. Di ba? Ayaw daw pagpais na ka, pakaw na, mababit sa gutong ka. Kasi ito mga teknik, mga teknik nato ng mga kalibutanon, pwede natin magamit sa kingdom of God. Di ba? Kasi itong dapat buhaton dere, gamiton natin mga kalokohan. Di ba? Pero napusta pa rin. Kasi mga amatanak, to make a long story short, ito nga akong gin-reach out nga, ano to? Lay minister. Na born again. Imagine ha, kada gabi kami nagsisharing, kada gabi ni Bible studyhan kuya. Natatapos sa namong Bible study, alas 2, alas 3 ang kaagahon. Di rin kahit mabuborn again. Actually, when I reached out to him, waray na ako word nga dara. Pakisama lanay, pakisama. Hindi na, nag-open na hiya. Oy, Mano Simon, kuhan man kuno kamo din. Hay ka nag-church. Tara. Unti-unti na dida. Ato na salvation na na-share.
Maram ka born again, impalayas ako habalay. Amo to ninong daning atok Bible School. An akon kuya, barangay captain at duya. Amad to, actually, an akon, ito nga, ano pa ito, nga akon nawin, kung nakilala ka mo kan han pastor ha, kasabahan ni Pastor Alan Balyeres. Sa ito na akong ginuin. Di na Ginoo. Nauna pa hiya pagpastora akon. Nauna pa hiya kaya ko, lately, hiya respondayon to Bible so ako, it takes pa nga palayason ba ako. Bible so, may katigahan lang tanuna, no? So, praise God, nagpapastorya kasabahan, damay daram. So, ako, kuwan ko talaga challenge. I like challenge. Labi na mga soul winning. Naghimo kito mga pamaagi kasi I believe gagimbutan ako ni God nga dirila suga dito, di ba? May something. Kaya no nga ba isisib kita ni Lord kung warahiya purpose sa aton, di ba? Isisib ka ni Lord tapos diriya magpupulo sa imo, ka makarawod. Di ba? So may da talaga mga purpose ito mga kabugtuan. So balik kita nga din aton topic. So ang una nga mga butang nga kailangan naton i-consider and responsibility. Mark chapter 16 verse 15, the Lord Jesus Christ command his disciples, his followers to go. Di ba? So gundiya ang mga disciple nga mamuhat. And none of these things could have been possible if they were not the going people. Amen. In fact, we are not Christian today if the disciples were not the going people. Di ba? Diri kita yan na Christian. So praise God, hadtun mga disciples, the early century Christians, they were the going people. Tuira house to house, evangelism. Grabe at yan na, 2,000 years has passed. Di na reach out na kita, bunga kitahan ira, going. Because the disciples were the going people. Amen? Asya ito na yan na aton buhaton. We have to reach out our generation today and then the next generation. That's why ang church may kita campus ministry. Napaka-importante growhan church and raising up the next generation. Imagine ha, daan mo na din hinga church sa Katbalogan, pero kita lang at church ang naka-reach out han campus. Amen? Because nakita ko ito, nagpapayuner pala ako, may dako Bible study dito, usang boarding house, may dosang estudyante, isisyo. Nakadako di daha may, was standing di dito, nakilala ka mo, next di dahan gate, may dali na mga tindahan, kanda amistoso. Classmate ko kasi ito high school. Nagbibinak daw ako dito, nagkikinitak nga to may gate, sinirang kito. Naku, Lord, paano ko daw lang ma-reach out ang campus? Naku, may dako heart to reach out ang mga estudyante. Siya daw, nagpamakiaan ako kung paano ko ma-reach out ang mga campuses. May nag-advise sa akin nga, mag-join kahan campus ministry. Dinhiya Philippines ko, damo ang mga campus ministry. I found out may daan Assemblies of God ministry. May dahiya kuhan campus ministry. Usay ito yung ministry to reach out ang mga students. So, ang storya, nagkamayada ito. So, nalipay ako nga nagkamayada. Gimpadara na ito nga diha nga kuhan nga ano pa? Ang leader ito nga kay Alpha. Impadara nga di. Waray pa doon magkukuhan, mag-divorce. So, impadara ito nga di. In fact, diri para nga nila ito na church. Para nga ito dito, Assembly of God, kanda Pastora Maricel. Pero Pastora Maricel, nag-refuse. Siyempre, kung kumadangani tayo, titrain ka mo for 3 days.
Nakita ko adto an income palan church tag 20, 50 amo pala ito. Nasaring man ako hain daw la ko man magkukuha. Kasi siyempre, mawod ka man, ititrenan imo young people, tapos waray ka mga honorarium mala. O papakaunon mo. Tulohira. Nagpangutang gud ako ito, mga kabugtuan. Nagpangutang ako ito, tapos siya tanong ko, sige, pakadi ka mo. Di rin ito supposed to be nga niya aton. But iba nga church, nag-reject kira. Direct maaram ko kayo nag-reject. Pero gin-take ko ito nga kuan. So nag-trend din eh. So doon, una, amo ito nagkamay-ada kita campus ministry. High session. It took 3 years bago na-approve ang campus ministry issue. So yan na, mga estudyante, continue to raise up the next generation. Ang mga first year, second year, third year, di ba? I-reach out ito niyo kasi, pag nag-graduate ka, mawaray na reach out nga mga lower years, madi-dissolve an organization. That's what happened to other churches. And reach out nila ang campus, nag-graduate na ang era mga leaders dito, waray na tira, di na-dissolve. Please ganda na aton waray, di ba? Tapos yan na nakadugang nalat kita upat nga campus. Samar College, Samar High, tapos may dana kita win nga mga taga St. Mary. Ako bisan ito St. Mary, di ra ko ito nahadlok. Kasi may mga kalag ito itaada. Amen? May mga kalag. Kailangan ito niran maupay nga sumat liwat. So, di ba may dadinhi kuan, may dadinhi isisyu Mercedes. Hidiblin, ano ba Hidiblin? Len, imo ito dito kapot. So we're going to reach out all campuses here in Katbalogan. Amen? For the purpose of reaching out the next generation. Amen? Actually, usa ito nga sikreto no sa nga church. You know what? Nag-start ako han ministry. An akong ginwin mga nanay ngan hintatay. So dito, asya man talaga itong mga typical churches. Mga nanay, tatay, set up ka Bible study. Dito. So, nag-open ako ang church, general kwan, grand opening service, ang nag-attend 25 dayon nga mga nanay, tatay. So, nalipay ako, 25 dayon, imagine kayo ito. Waray pa ito, nag-start talaga ako, usa lang nga kalag. Kaya ito iyo, kwan. Ito iyo nagsisel group ka mo. Okay lang ito. Mag-start usa. Duha na. Pag faithful ka nga nito, aburaton, God will bless your witness. Amen? Ako waray man talaga ako sumurrender. Umabot na talaga ang point nga. Ang nag-church, 6 na la. Umabot nga na to time, 4 na la kami. Ako nag-preach, ang guitarist, ang worship leader, may usap pa din nga napakpak. Pat na la. Pero waray man ako sumuko. Because I know God. Gintawag ako niya. So, to make a long story short, di mga nanay, nakita ko, kasi ako mahilig talaga ako mag-observe kung anong mga gimbubuhatan, ibang mga kasimbahanan. When I was in Bible school, nag-observe ako kung paano ginraran ang church. In-observe ako ito. Paano daw naging papadalaga ng simbahan? Kasi ito na ako in-observe. Kasi nakita ko talaga, nasiman ako lang nagbi-Bible study, nasiman ako lang may reward. Ako, pag atubang ko ha Ginoo, ako lang may reward. Ang mga membro waray, nasaring man ako. Di rin pwede nga, lugi ra, nasaring ako. So what I did, dama ito, reach out ko ang campus. So nag-start akong batch ni Raanalin, Lusanta. Doon batch dito. So dito nagtikang ang campus ministry. Kasi ang akong nakadahon-ahona, imagine nag-evangelism ako, may Bible study nga ito, may sukuro. Ngadto ha, ano pa ito dito, may kanda Jessica? Sakay? San Andres, may dakita Bible study. Hinuna-una ko. Ako man lang nag-evangelism. Kasi mga membro, mga nanay, tatay, di meron na upod, kinaginawis-awis mga bata.
Na ako. And I was standing dito ha may gita ni Sisyo. I-reach out ko ini. So keep on praying at that time. Naku Lord, i-reach out ko ini. Kasi nagkamayada lang ako burden niya reach out ni Sisyo. Kasi tikang ako dida ako nag-high school. Para bang kaupay ba, nagbalik ka nga ni katbalogan nga. Nakadapan school. In fact, maupay na yan nga eskwelahan. So nagkamayada ako, in heart nga, i-reach out talagang campus. Actually, ang campus talaga, waray ito background kasi Bible school, waray man talaga ito. Mga kuwan nila ito, mga study nila, maupay buhaton. Kasi ito, na-reach out ang campus. Ang nakita ko naman, ang mga nanay nga ni mga tatay, nagkawagra simbahan. So, ang nag-church, mga young people nila. There are times, si Sir Laporan, District Superintendent, din niya Samar Leyte, ang Assembly of God. Iya ko gintawag na siya, nga naman ang mga batuan unman na imugi win. Di naman ako nung makatabang at church. At ito Sir Lapora. Naku, sir, basta anaadi akong kasing-kasing, ani i-reach out ko. Basta may kalag. Regardless of their age. Na siya ko, pag papatawa ka gadlaw doon Sir La. Di man ako nung makatabang at church. Ako kayo, mga nanay, tatay, hadto, baga waray gudira ka mag-respondan call ni God. So, waray kito ka Sir Lapora mamati. What I did, reach out to ang campus. So, the rest is history, di ba? Maram na ka mo. Yan na, may almost 100 professional na ada kita din di ba? Tapos, Sir Lapora, before siya mamatay, nagka-istorya pa kami adto. Nasiya, Pastor, maupay ngayon ano nga gin-reach out mo ang campus. Naku, kaya ano sir, ako nayagin din. Kaya kita mo kuno mo yan, ang mga professional naman na mga membro. Naku, balitaw sir. So, ito talaga mga kabugtuan, we really have to reach out the next generation. Mga estudyante, ayaw kang pagpili niyo lamang classmate. Mga first year, second year, third year, para di mawara. Kasi, waraan, di rin ma-dissolve ang campus ministry. Kasi nakita ko, ako nito gimbasi ang panahon ni Red Joshua. Ang panahon ni Red Joshua, God commanded Joshua nga iguam pa ang next generation han mga Israelites. Pero ang mga next generation nag-fail hira para mag-ubi ha Ginoo. Or in the word of God, that's why an Israel umabot hira ha Judges stage. Nakita niyo ang Book of Judges? Kasi ang last generation had doon kanda Joshua waray na hira mag-evangelize. Nasa ring dito ha Book of Judges nga in those days nasa ring dito nga there were no king in Israel and every man did that which was right in their own eyes. So kanya nala pamuhat ang era mga kaluyag, mga butang nga nakakalipay ha era. Waray na. Ito ang rason nga ang Israelites nag-deteriorate. Judges stage, waray na. Ang spiritual status ito didahan mga Israelites, zero na. Waray na hera. So as ito natin niya na burden, dapat mga campuses reach out ang mga ibang mga level liwat kay para ang next generation di rin ma-dissolve itaton campus ministry. Okay, mga kay Alpans, so it's good nga may dakita campus ministry, may dangan pastor nga nagsari nga akong pastor. More than 30 years na kami din katbalugan niya nagpapastor. Pero ni minsan, di war kami namong kaisip nga i-reach out ang campus. Ikaw la ito. Nakabalita, pastor. Ikaw la ito nakasugad. So praise the Lord. Palakpakan na natin ang Ginoo kasi ang Ginoo namumuhat talaga ya. At doon mga simbahan nga padayon, nakikipag-partneran iya buraton. So, aton utang nga loob ngadtuhan mga disciples kung kay ano nga ani kita na sisimba kita, di ba? Gi-enjoy kita naton worship service, di ba? Sobra naton worship service, sobra gud kita nag-enjoy. Pag imugod ginanamnam an presence ni God. Because naton worship is a sweet smelling aroma to God's presence.
Lumapay talaga ito. Ang kamatuoran, mga kabugtuhan, that the Lord Jesus said to go make somebody responsible. Amen? When Jesus said go, ibig sabihin dapat maging responsible tayo. Meaning, ang karuig sigun mga kabugtuan, that someone will be held accountable if the command go is not carried out. Amen? Dapat accountable talaga kita kung ang command nga go diri. Nasiring ha, Ezekiel, if I warn the wicked saying you are under the penalty of death, but you fail to deliver the warning, they will die in their sins, and I will hold you responsible for their death. Grabe gada, no? Mananagot ngayon kita. Kita natin hawaray-waray. Kung akon, this is what God said, kung akon igpahibaro nga mapatay an usa nga maraot nga tawo, kung diwaray mo hiya sagdunihin pag balhin han iya mga paagi, basi makatalwas siya han iya kinabuhi, mapatay hiya nga makasasala paghihapon, kundi ikaw an mabaton han iya kamatayon. Grabe, higad. This is what the Lord said to Prophet Ezekiel. Iyalaw ito ginsiring haaton. Mga kabugtuan, the responsibility of the church to go has not changed. Amen? If we are not going, we are standing still, an idol. And the Bible warns, saring ha, Amos, woe to them that are at ease in Zion. Saring ha, waray-waray. Waray-waray da saring. Hin ka makaharadlok para ha iyo nga an kinabuhi himyang didto ha Zion. Salamat, waray na himyang diniha aton. Ay, ang term nga gamit sa waray-waray ka makaharadlok. See the consequences of not doing the will of God. May the consequence kasi siguro yan na diri pa kita nakakakuan. But ha mga unina, dito na ito diba? Christ makes no mistake, mga kabugtuan, in commissioning His church to evangelize the world, win the lost at any cost, to a saving knowledge of Christ as their Savior. Amen? So himo naton ang mga pamaagi nga mawin God ang mga tao nga nawara. Okay, naton. Ano una to? The responsibility is to go. Now, the region. Ano ang region? Region is into all the world or to every creature. So, paano ito? Una-una daw. Ano ito ang ibig sabihin? Grabing vision ni Jesus, ano? Ano yung vision? World. Kaya ang vision ni Jesus, world conquest. Ang world makangkerhan gospel. Amen? And
Ang gospel, di rely ni nanginginang every language, even every religion need the gospel. Amen? Every race, language, every country, nation, empire, kingdom, state, city, town, or villages need the gospel. Mga kabugtuan, kailangan han maupay nga sumat. Kasi ang region nga lokop, ang mission ni Jesus is all the world or to every creature. Huh? After the Lord commissioned His church to go, and after He ascended back to heaven, if you study the book of Acts, all the disciples returned to Jerusalem as they were supposed to. Di ba? Remember, after Jesus instructed to go, after Jesus given them the Great Commission, ang mga disciples bumalik hirangad to at Jerusalem because that's the instruction of Jesus. Pero naging problema ha era, mga kabugtuan, they remained in Jerusalem only. They did not actually go into the regions beyond. Ang saring ni Jesus, go into all the world and preach the gospel to every creature. But when the disciples were commanded, nakadto na Jerusalem, ang problema era, waray talaga era nag-enjoy na lera pag in-evangelize sa Jerusalem. So what God did, ginsend niya ang persecution. Siguro kaya i-send ang persecution ha akon, diri kingangad to Bible school. Sigurado ko na kito. Kaya nadiri nga ni ako. Nasaring man akong pastor, pag eskwela Bible school, kaya nakita ko may daka talaga kuling. Nako, pastor, sorry. Ang pastor, para lang ito mga pastor. Ito nga pastor, diri ito para akon. Siguro kitang Ginoo kaupay ni mo, Simon. So, ano ito nangyarihan mga disciples? The problem is that they remain in Jerusalem. They did not actually go into the regions beyond. Ano ito nangyari? Siguro not all of us can go to every country in the world, but we can share God's word to our family, di ba? To our friends, neighbors, classmates, office mates. Mag-share talaga ka mo kay di ka nga ni mag-share. Amo nga ni nga tapuran kita ni gadin eh. Kaya si an karuyag ni gad nga kita mo an iya lokop and preaching of the gospel and region world. So grabe an vision ni Jesus, grabe bugos gud talagang kalibutan. Diri na laadton Jerusalem kunta kaya kadto nagparay sang hakro sa iya sa de kailangan nirang gospel. But the vision of Jesus is world. So hikita gyapon. Di ba? We can share God's word to our classmates, di ba? Aton families, di ba? We can pray for them, for their salvation. We can invite them to attend Bible studies, di ba? Can invite them to attend cell groups. Or anything ha. Mga aktivitihan church nga makilala nira ang Ginoo. Amen. Or we can sponsor to mga tao nga karuyag mag attend ng mga seminars kung may daka sponsor. Di ba? That's our greatest investment. Amen, mga kabugtuan, aton investment to spend money for the expansion of God's kingdom. Di ba, mga kabugtuan? So, ito na kita number 3 kay natika. Kuwanda. Number 3.
Ito na nga yan. Number 3. Okay. Number 3, the requirements. And requirements. And requirements is to preach the gospel. Nakita niyo, Mark 16:15, may the responsibility, may region, may requirements. Anong requirements? Is to preach the gospel. Suppose mga kabugtuan that we properly understand mga kabugtuan ini nga responsibility haaton to go. Of course, it would be in vain, null and void if we don't preach the gospel. Amen? Siyempre, di ba, naintindihan mo na. So, anong gagawin natin? Waray pulos kung diri kita mag-preach. Sayang ang aton training kung diri kita mag-cell group. Di ba? Sayang kasi ang aton evangelism diri house to house. Ang aton evangelism cell grouping. Di ba? Kaya no cell grouping, kasi gin-apply ko din ang cell grouping after 3 years ang akon ministry. Kasi ako diri ko ito type ng magpinantok-tok hang kuan kay saring ko nga istorya ko nga na-skip ako pag evangelism hadtuhan kuan han dito amon. Direk na upod, naawod ako. Pero salamatan naton niya na strategy nga diri na makaarawod. Di ba? Cell group ka. Diri makaarawod. Apostle Paul, woe to me if I do not preach the gospel. So kailangan talaga naton mag-preach na saring man waray-waray to. Hindi ka makaluluoy ko kung diri ako magwali han maupay nga sumat. Nasima ko, ala kay Apostle Paul. Si Apostle Paul ang nagsiring ito. He is the greatest Christian that ever lived. He reached out Europe. In fact, he single-handedly spread Christianity throughout Europe. Tapos may dapahiya karapatan magsiring nga, woe to me if I do not preach the gospel. Kamakaluluoy ko kung diri ako magwali ang maupay nga sumat. Amen? Kaano? Because sinners will not be saved and cannot be saved without the gospel. Di ba? Paano ang tao magkakamaya da salvation kung waray preaching ang gospel? Di ba? It's the gospel that makes man believe on Jesus. Amen? Halimbawa, mga kabugtuan, if you know that you're a certain illness and ngan maaram ka kung ano ang bulong ito, it would be criminal kung diri mo ito kuan, di ba? Diri mo ito gisal. Halimbawa, kuan na lang, story ka. Halimbawa, an imo nanay may sakit. Imo nanay may sakit. Singunta na lang may sakit hiyang ikaw laan maaramhan bulong. Tapos diri mo ito yung halimbawa, masakit ang ulo. Tapos kailangan niya tumumarhan paracetamol. Waray maaram, ikaw lang maaram ito. Tapos may sakit imo nanay. Tapos pagkikinitaan mo lang may sakit. Diri ka magsiring nga, nay, tumarhadi nga paracetamol. Di ba? It would be criminal for us to hide the medicine nga kinahanglanon niya para mahil. Di ba na-agree ka mo, mga kabugtuhan? How much more an eternal destiny of man? Mas grabe ka pa siguro. Mas grabe pa kita nguntrahang kriminal. Kung i-hide naton ang kamatuoran. Because the gospel brings salvation. Ang gospel dito gahatag-hato ng kahayahang kinabuhi. Ang gospel naghahatag ito han katalwasan. Madyan ang tao will spend eternity in heaven. Kaya nga the greatest message
known to man as the message of salvation. Amen. Ngan ang mga carrier ito, ang mga children of God, ang mga follower ni Christ. Amen. Ikaw, ako. Ang gintapuran nito, diri daw nga tuhan mga kuan. May mga PhD. Di ba? Diri. Mga ordinaryo nga tao. Para ano na siya, Paul? To shame the wise. So, it's good mga kabugtuan. Nasaringi Apostle Paul may sa nga verse. Romans 1:16. I am not ashamed of the gospel because it is the power of God for the salvation of everyone who believes. Gahom. Nothing more powerful, mga kabugtuan, than the gospel of Jesus Christ. Amen? Because it brings salvation to any man who believes. Magdadara ito ang katalwasan. Amen? Ang part ng Holy Spirit is to convict. Ang aton part is to preach. Masalig akong tanong, ang pastor kasi dik maara magkuhan, diri na ko convert. Bugto diri to imo trabaho, it's the work of the Holy Spirit. Ang aton la work, mag-share ang Word of God. Because ang Word of God may day to have power to save. Amen? So, ayaw na kita kawod. Ayaw kita kawod pag share ang Word of God because sa ring today, si Apostle Paul, diri na awod ang gospel because it is the power of God for the salvation of everyone who believes. Amen? It is the gospel that makes Christ known. Siyempre, may dakaaway gihapon nga mabalabag, natural. Ang pelikula, dirito upay pagkiton kunwaray mga kontrabida. Kaya hitaning, kuan letiya, palamuti letiyahan, aton kuan, istoryahan atong kinabuhi. Diritiya angay kahadlukan. So, mga kabugtuan, after having considered the responsibility, the region, the requirements, there is one more thing we need to think about. The reason. The reason why we need to preach, to share the gospel. It is the gospel that it is the gospel that made man believe. Amen? Itaw niyo, multitudes are still sitting in spiritual darkness and will die in their sin and go to a devil's hell if we do not reach them with the gospel. Amen? Could be our families, our friends, di ba? So, they will forever be lost if we don't reach them with the gospel. The Lord Jesus Christ in our passage today, in Mark chapter 16, verse 15, was not merely exhorting, amen, or encouraging, or expressing His wishes, His desire or preferences. No, it was a command. Amen? It was a command, bugto. Our mission is great, and the obstacles are many. But remember that He who said go, also said, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Thank you. Naton MC.